Sino itong sikat na aktres na super in love raw ngayon na hindi alam ng karamihan ang kanyang boyfriend? Parang may lihim na karelasyon ang aktres na ito at ayaw talagang sabihin kahit sa kanyang masugid na tagahanga ang lahat. Ito ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Isang nasusumigaw na yes ang sagot ng kapamilya actress na si Julia Montes nang tanungin kung biglang mag-propose ang karelasyon niya ngayon. Hindi man binanggit ang pangalan ng guy, naniniwala ang madlang people na ang teleserye King ng ABS-CBN na si Coco Martin ang kanyang tinutukoy. Sa isang panayam, inamin ni Julia na super in love siya ngayon, ngunit talagang nakiusap siya na wag nang pangalanan ang lalaking nagpapaligaya sa buhay niya. Actually, hindi ko kasi siya sasabihing secret. We just choose this path kasi we both believe na ang atin. Pumasok tayo sa trabahong to na magulo. Huwag na nating paguluhin pati yung atin. Pahayag ni Julia sa tsikahan nila ni J3 San Diego. Pagpapatuloy pa ng rumored partner ni Coco, there's nobody. It's just a personal choice. Personal choice namin yon. And for us kasi talaga, naniniwala kami kapag ano kasing nandyan sisirain. Kapag hindi kayo, kapag magka-love team kayo, gustong maging kayo. Kapag kayo, pagsisiraan kayo. So, might as well, o anong alam nyo? Okay kung anong alam nyo, okay po. Yun lang, paliwanag pa ng aktres sa nasabing panayam. Hanggang ngayon ay hindi pa rin inaamin at hindi rin nagde-deny ni Coco at Julia ang tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Kahit pa ilang beses na silang nakitang magkasama together nitong mga nagdaang buwan. Nito lang nagdaang Marso, kumalat ang litrato nila together na kuha sa airport at sa isla ng Boracay kung saan nagbakasyon sila ng ilang araw kasama ang ilan nilang kapamilya at kaibigan. Sa tanong kung bakit until now ay ayaw pa rin niyang ipangalandakan sa publiko ang pakikipagrelasyon niya sa maswerteng lalaki ng kanyang tinutukoy, sabi ni Julia, mas okay daw ang ganitong setup para iwas pressure at intriga. Siguro kasi sa buong buhay ko, hindi ako selfish. This time, gusto ko yung akin. Growing up, ang dami ng pressure. Pero yung lumalaki ka sa children's show na parang syempre lumalaki kaming may mga pressures. Gusto ko sa aspeto ng buhay ko na to, walang pressure. Yung taong involved ako, yun lang yung importante, yun lang yung nagmamatter. Walang opinions ng ibang tao kasi hindi naman natin lahat mapiplease. And that's my point of view na parang wag na natin stressin yung sarili natin sa labas. Ito yung atin, so let's just be happy and enjoy. Katwiran pa ng aktres. Inamin din ni Julia na dahil sa relasyon niya ngayon sa taong tinutukoy niya ay mas naging open pa siya sa kanyang nararamdaman. Siguro yun pala yung pakiramdam na inaalagaan ka naman. Hindi lang ikaw yung nagbibigay ng love. Meron ka nang nare-receive na love. Mas naging expressive ako. Mas expressive ako sa mga bagay na emotions, especially when it comes to the aspect of love. Yung I miss you, I love you, yung hindi na ako nahihiya to take care of somebody. Dati kasi meron pang baka isipin naman masyado akong or sa family ko. Minsan, dahil nakalakihan namin na hindi kami sweet. Ngayon, mas sweet ako dahil sa love. So, ang laki ng difference, sabi pa ng kapamilya star.
At nang tanungin kung ano ang isasagot niya kapag niyaya na siyang magpakasal ng partner niya ngayon, ang mabilis na sagot ni Julia, yes of course. I will not protect it naman if hindi. Hindi man sabihin ni Julia pero sa puso at isip ng kanyang mga tagahanga ay sila talaga ni Coco Martin. Mahirap din kasi kapag sabihin niya sa lahat dahil magiging mitsa na naman iyan ng mga intriga at chismis ng kung sino-sino at magiging issue sa lahat ang kanyang pakikipagrelasyon dahil hindi naman lahat ay matutuwa. Meron at meron talagang maiinggit. Mas mabuti na ring hindi alam ng lahat para malayo sila sa mapanghusgang mga tao sa lipunan. Tutal naman, maligaya sila kung ano ang kanilang setup ngayon. Ang importante ay masaya sila sa piling ng isa't isa. Totoo man o hindi, buhay naman nila yan at ni sino man ay walang pwedeng manghimasok sa kanilang relasyon. Kahit hindi sinasabi ni Julia, natutuwa pa rin ang kanyang mga tagahanga dahil na rin sa kanilang sweet na mga larawan na nakikita sa social media nila. Kahit palihim ang lahat sa kanila, ikinatuwa na ng lahat, ang importante ay sila pa rin at masaya kung ano ang meron sa kanila. Hangad lang ng mga tagahanga ay maging masaya siya sa taong mahal niya. At sana ay makita ng lahat sa susunod na ikakasal na siya. Pero mas matutuwa ang lahat kung si Coco Martin talaga ang kanyang makakatuluyan sa bandang huli. Good luck na lang kay Julia at Coco Martin. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.